ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi maiiwasan ang sumama ang loob o magalit dahil sa hindi magandang ginawa ng isang tao sa iyo. Normal ang maggalit at kung minsan ay maggalit-galitan. Normal din ang magpatawad at magmatigas. Ikaw kabarangay, kapag nagpatawad ka ba? Sinasabi mo pa ba o ipinapakita na lamang sa pagkilos? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa iyo. Ako po si Lime, 28 years old sa kasalukuyan. Ang akin pong kwentong ibabahagi sa inyo ay nangyari mahigit 1 taon na ang nakakalipas. Nagtatrabaho po ako sa isang kumpanya sa Ortigas. Maganda po ang sweldo ko at maayos naman kami ni tatay. Emil po ang pangalan ng tatay ko. 50 years old na po siya noong panahon na yon. Sa tatay ko po kinuha ang pangalan ko. Gusto po kasi ng tatay ko noon na magkaroon ng anak na lalaki para gawin niyang Emil Jr. Kaso nga lang po ay babae ang lumabas, kaya ang ginawa niya ay binaligtad niya na lamang po ang pangalan niya na Emil. Kaya nga po Lime ang naging pangalan ko. Papa Dudut, medyo may bisyo po si tatay, mahilig po siyang uminom. Sabi ng lola ko ay nagsimula daw po ang pag-iinom ni tatay noong namatay ang nanay ko. Noong 1 taon pa lamang ako. Biruin niyo po sa edad kong 28 noon kung ilang taon nang umiinom si tatay. Pero kahit daw po mag-isa si tatay at laging nagiinom, ay hindi niya ako pinabayaan. Napagtapos niya ako at naalagaan at napalaki niya ako ng tama. Noong magkaisip na ako ay palagi ko pong napagsasabihan si tatay tungkol sa pag-inom niya. Kaso hanggang nakatapos ako ay hindi naman natigil si tatay sa pag-inom. Hindi ko siya nakikitang umiinom pero madalas siyang lasing. Hindi niya ipinapakita sa akin na umiinom siya na mas nakakatakot. May edad na po siya ngayon kaya nag-alala po ako sa kalusugan niya. Kapag naiinis ako kay tatay ay si Pancho ang takbuhan ko. Si Pancho po ay ang aking boyfriend ng mahigit 3 taon. Mas bata po siya sa akin ng 2 taon. 25 years old lamang siya noon. Napakabait po ni Pancho. Wala po akong masabi. Isa naman sa madalas naming pagtalunan ay ang kagustuhan niyang makilala si tatay. Lagi ko kasing sinasabi sa kanya na kapag maayos na si tatay ay saka ko na siya ipapakilala. Tumatahimik siya pero alam kong hindi niya yon gusto. At ako naman kahit ganoon ay siya pa din ang pinaglalabasan ng sama ng loob. Bakit parang wala kang gana? Hindi mo ba gusto yung mga in-order ko? Hindi, okay lang. Yang hipon nila, paborito mo yan, di ba? Oo. Bakit hindi nababawasan? Pasensya ka na. Teka, si tatay mo na naman yan ano? Oo eh. Bakit? As usual, ayun, uminom na naman. 3 araw kong nakita na hindi lasing tapos kahapon, ayun, lasing na naman. Oh, 3 araw na naman palang nakalipas eh. Anong ibig mong sabihin? Okay lang na uminom siya after every 3 days? Hindi naman. Ang sinasabi ko lang, baka gradual lang ang pagtigil niya. Mahirap din kasi yung biglaan. Pancho, magdadalawang taon ako nung magsimula siyang uminom. Ilang taon na ako ngayon? Ganun ka bagal? Ganun ka gradual? Nagsisimula pa lang siguro siya ngayon. Kaya bigyan mo ng time. Ilang taon pa? Kung may sakit na siya? Hindi naman siguro. Kailan? Bigyan mo lang siya ng time. Sa edad niya, dapat time's up na. Naiintindihan kita. Pwes damayan mo ko. Nandito naman ako para sa'yo ah. Hindi kita makita sa gitna ng sentimiento ko.
Ang sinasabi ko lang naman, bigyan mo lang ng pagkakataon ng tatay mo na unti-unti ng sarili niya sa pagtigil uminom. Hindi nga siya tumitigil. Siguro baguhin mong approach mo sa tatay mo. Anong ibig mong sabihin? Kasi lagi mo siyang napapagalitan. Kasi nga ayaw niyang tumigil. Kaya nga siguro kausapin mo uli siya ng mahinahon. Anong sinasabi mo? Makikiusap ako sa kanya? Kung yun ang kailangan. Siya may mali tapos ako makikiusap? Tatay mo naman yun. Yun na nga eh. Isipin mo na lang dumaan ka din sa tigas ng ulo at hindi siya nagalit sa'yo. Ewan. Mali ba ako? Mahal, Ano? pati sa akin? Anong pati sa'yo? Pati sa akin galit ka na din? Isa ka pa kasi ang kulit mo. Kung hindi ako magiging makulit, paulit-ulit lang ang mangyayaring sawayan nyo ng tatay mo. Oo na, makikiusap na ako. Oh, bakit galit ka pa din? Anong gusto mo? Makiusap din ang pagsagot ko? Ay, sarcastic. Tumigil ka na nga. Ay, nagiging dragon na. Nakakainis na ha. Ay, gumaganda ka lalo. Tumigil ka na nga. Uy, natatawa. Tama na ha. Uy, lalong gumaganda. Napipikon na ako. Sige nga. Kung napipikon ka nga, kiss mo nga ako. Pag di ka tumigil, aalis ako dito. Sige na nga, titigil na ako. Kasi nawawala yung ganda mo pag tumataray ka na eh. Tama na ha. Kain na nga tayo. Mabuti pa nga. Sige ka, pigilin mo yung tawa mo, baka Ang baboy mo. Kumain na tayo. Wala naman akong sinasabi ah. Guilty? Nakakainis ka talaga. Papa Dudut, magaling talagang magpakalma si Pancho. Alam niya kung paano pagaanin ang loob ko kapag umiinit na naman ang ulo ko. Papa Dudut, hindi po ako galit kay tatay, galit lamang po ako doon sa ginagawa niya. May edad na din po si tatay at masama na sa kanya ang sobrang alak. Sa totoo naman po ay masama ang lahat ng sobra. Kung paminsan-minsan lang naman po ay mapagbibigyan na. Pero yung halos araw-araw o kung minsan ay araw-araw talaga. Kahit na tumigil pa siya ng 3, 4 na araw o 1 linggo, ang problema ay uulit pa din siya. Kung isa sa 1 buwan siguro ay mapapayagan ko na. Isa pa sa nakakainis ay hindi lang basta inom ang ginagawa ni tatay. Dahil sa tuwing iinom siya ay lango siya palagi. Hindi mo na makakausap ng maayos kasi kung ano-ano na ang mga sinasabi. Nakakatakot, Papa Dudut, baka kasi sa edad niya ay hindi na lamang pala kalasingan ang dahilan ng pagsasabi niya ng kung ano-ano. Paano po kung epekto na yon sa katawan niya ng mga alak na naiinom niya? Paano po kung tuluyan siyang makalimot o paano kung bastang nagsalita na lamang siya ng kung ano-ano? Alam ko pong OA ako sa pag-iisip ko pero kung ganoon kasi si tatay ay hindi mo din naman po maaalis sa akin ang mag-isip ng kung ano-ano. Salamat na lamang at nandyan si Pancho, paminsan nga lang. Alam kong nakakainis ako kasi parang siya ang nagiging shock absorber ko. Dahil siya naman ang naaaway ko. Pero hindi po yun minasama ni Pancho at naiintindihan niya naman. Kaya mas lalo siyang hindi umaalis sa tabi ko. Sa mga oras na naglalabas ako ng sama ng loob kay tatay. Tama naman po ang sinasabi niya. Sa susunod na kakausapin ko si tatay ay magbabago na nga ako ng atake. Mas makikiusap na ako kesa magagalit. Pero isang beses po ay hindi ko alam kung ano ang reaksyon ng gagawin ko. Hindi ko po nakikitang umiinom ng alak si tatay sa harapan ko. Pero noong unang beses ko mismong nakita sa akto si tatay na umiinom ay muntik kong malimutan ang pangako ko na magiging marahan sa pakikipag-usap sa kanya. Kaya habang kausap ko si tatay noon ay hirap na hirap akong pigilin ang galit ko. Anak, Tay! pasensya ka na anak. Akala ko mamaya ka pa uuwi. Akala nyo mamaya pa ako uuwi. Kaya umiinom na naman kayo. Konti lang naman. Tay, konti? 1 litro yan at mag-isa kayo.
Konti po ba yan? Paminsan-minsan na lang naman. Minsan, Tay? Oo, di ba hindi naman ako uminom kagabi? Proud po kayo? Ha? Hindi naman. Tay, alam niyo naman na masama ang sobra. Kayo po kasi hindi lang sobra, kundi sobra-sobra. Hindi naman anak. Hindi na nga ako gaya ng dati. Tay, anong diferensya ng dati sa ngayon? Minsan na nga lang ako umiinom. Umiinom pa din po kayo. Ano pong nagbago doon? Pagbigyan mo na ako anak. Minsan lang naman to. Pangako, mula bukas ilang araw akong hindi iinom. Tay naman eh. Inuuto niyo po ba ako o inuuto niyo ang sarili niyo? Anak naman. Tay! Ay, nagluto na pala ako. Bumili ako ng hipon. Isinigang ko. Hindi ba paborito mo yon? Tay, wag niyong baguhin ang usapan. Hindi naman. Gusto ko lang kumain ka na at mukhang pagod ka. Hindi po ako ang pinag-uusapan dito. Ipapasok ko na tong alak sa kwarto. Magtatago lang kayo pero iinom pa din kayo. Hindi na. Sa edad kong to, Tay, lolokohin niyo pa ako? Naniwala ako sa dahilan na yan hanggang nag-18 ako. Iba na ngayon, Tay. Kaya wag niyo na akong lokohin. Sige, ganito na lang. Iinom lang ako ng konti, tapos sa ibang araw na yung tira. Tay, hindi niyo po nakukuha ang sinasabi ko. Ano bang gusto mong sabihin, anak? Tay, tumigil na kayo sa pag-inom. Matitigil din ako. Kailan po? Basta, matitigil din ako. Pag may sakit na kayo. Wala naman ako nararamdaman. Wala po ba? O ayaw niyo lang ipaalam na meron? Wala talaga. Malakas ako. Day off ko po bukas. Punta tayo ng doktor. Bakit? Wala nga akong sakit. Check up lang po, Tay. Para malaman natin kung wala talaga. Nararamdaman naman yun. Kailangan niyo pa bang maramdaman bago kayo magpatingin? Siyempre anak, sayang naman ang bayad sa doktor kung wala naman ako nararamdaman. Tay, sa dami ng alak na nakonsumo niyo sa mahigit kalahati ng buhay niyo, imposibleng wala. Bakit ba anak parang gusto mo akong magkasakit? Ayan na naman kayo eh. Alam niyong hindi yan ang ibig kong sabihin. Itong anak ko talaga. Mabuti pa kumain ka na at magpahinga ka na. Siguradong napagod ka sa trabaho mo. Tay, Oh, Tay, pwede po ba tayong mag-usap? kanina pa tayo nag-uusap. Tay, wag kang ang pilosopo. Ito naman hindi na mabiro. Maupo na nga muna po tayo. Ipapasok ko lang sa kwarto tong... Hayaan niyo na muna yan dyan, Tay. Mag-usap na muna tayo. Itong batang to. O siya, anong pag-uusapan? Tay, pwede po ba akong makiusap sa inyo? Oo naman anak. Ano ba yon? Tay, baka naman po pwedeng tumigil na kayo sa pag-inom. Please, Tay. Anak, ayoko munang mangako. Pero pinipilit ko na talaga. Makakalimutan ko din yung alak na yan. Tay, hindi kita kukulitin. Pero sana totoo yung sinasabi mo. Oo anak, pasensya ka na sa tatay mo. Para sa inyo naman po ang sinasabi ko. Alam ko anak. Aasahan ko po yan ha. Oo anak. Tara na, sabayan na kitang kumain. Tara na po. Tay! Papadudot itinakbo ko sa ospital si tatay. Mabuti na lang at tinulungan ako ng mga kapitbahay ko. Sobra ang sigaw ko dahil sa takot at hindi ko alam ang gagawin ko. Pagdating sa ospital ay nalaman namin na mild stroke si tatay. Sabi ng doktor ay baka nawalan daw ng balanse si tatay kaya natumba. Pero mabuti na lamang at naisugod kaagad sa ospital at nabigyan ng paunang lunas. Instant na total check-up si tatay. Nalaman namin na marami na palang problema si tatay kaya binigyan siya ng prescription para sa mga gamot niya. Madami ang gamot papadudot at yung iba ay mga mahal. Pero hindi po problema sa akin yon basta maging maayos lamang si tatay. Si tatay naman dahil sa dami ng gamot niya ay parang tinapik ng tadhana para gumising. Hiyang-hiya si tatay sa laki ng magagastos sa mga gamot na bibilhin. Kinausap ko siya na huwag nang isipin yon.
Kaya kong tustusan yon basta magpagaling lamang siya, Papa Dudut. Hindi makapangako si tatay na hindi na siya iinom. Siguro ay natatakot siya na masira ang pangako niya. Kaya makalipas ang ilang araw ay nakita ko ang malaking pagbabago kay tatay. Lagi siyang matino at hindi ko nakikita ng epekto ng alak. Nakakahinga ako ng malalim kasi hindi iepekto ang gamot kung iinom siya ng alak. At ang pinakamagandang epekto noon ay ang hindi na niya pag-inom ng alak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, napakasaya ko. Kahit pangit ang nangyari, para ma-realize ni tatay na tumigil sa pag-inom ng alak ay okay din. Ang importante ay maging okay ang pakiramdam ni tatay at okay na kaming pareho. Hindi na ako nag-aalala na iinom uli siya. Kasi po nakalipas ang 4 na buwan ay hindi na talaga umiinom si tatay. Nakwento ko kay Pancho ang nangyari, mas naging masaya pa si Pancho kesa sa akin. Dahil sa nadinig niya na okay na lumakas na si tatay at hindi na ito umiinom sa matagal na panahon. 4 na buwang hindi umiinom ng alak si tatay ay parang world record para sa akin, Papa Dudut. Kaya daw pala ang panatag ko sa 4 na buwan na kumakain kami at lumalabas. Ayoko pa kasing sabihin kay Pancho ang pagbabago kay tatay hanggang hindi ako nakakasiguro na talagang okay na si tatay. Pero sa 4 na buwan na maganda ang ayos at pakiramdam ni tatay, ay naisip ko na dapat ko nang sabihin at ipagmalaki kay Pancho na nagbago na ang tatay ko. Sinabihan ko si Pancho na mangyayari na ang isang bagay na matagal na niyang hinihiling sa akin. Papa Dudut, naisip ko na oras na para ipakilala ko si Pancho kay tatay. Yun nga lang po ay naging masyado kaming abala sa opisina. Kaya pati ang paglabas namin ay natigil din ng pansamantala. Sinabihan ko si Pancho na kapag settled na lahat sa opisina ay isasama ko siya sa bahay. Gusto ko ay maluwag ang trabaho sa opisina para wala na akong masyadong iniisip at ang pagkakaabalahan ko na lamang ay ang pagpaplano sa pagkikita nila ni tatay. Mahal? Hay, salamat. Ha? Saan? Kanina ka pa tahimik. Salamat nagsalita ka din. At salamat ang una mong sinabi ay mahal. Tahimik ba ako? Hindi mo ba nadidinig ang sarili mo? Ha? Hindi. Kasi nga tahimik ka. Nakakainis ka. Oh, huwag kang mainis. Sorry na. Baka masira pang araw mo. Hindi masisira ang araw ko. Eh bakit kanina ka pa tahimik? Nag-iisip kasi ko. Nang? Kasi yung dati mo pang hiling, matutupad na. Hiling? Ano dun? Yung kay tatay. Ibig mong sabihin, ipapakilala mo na ako sa tatay mo? Oo. Talaga? Teka, ibig bang sabihin tumigil na sa pag-iinom ang tatay mo? Oo. Wow! Nakakatuwa naman yun. Sobra. Dahil dyan, dapat mag-celebrate tayo. Saka na. Bakit? Hindi ba ang dami pa kasing kailangan gawin sa opisina? Gusto ko matapos muna yun para wala na akong ibang iniisip. Kahit magkape lang tayo o kaya ice cream. Saka na. Itodo na lang natin ang celebration pag natapos ko na yung mga kailangan gawin sa opisina. Sige, okay na sa akin yun. Minsan maganda rin naman yung ma-excite. Oo. Kung nakapaghintay naman ako ng matagal, ano ba naman yung sandaling paghihintay na lang? Salamat. Ano bang salamat? Alam mo naman na nandito lang ako palagi para sa'yo. Kaya mahal kita eh. Kasi lovable ako. Minsan nakakainis ka kaya. Siyempre kahit lovable, minsan kailangan din maging nakakainis para balanse. Palusot ka naman. Huwag mong sabihin na naiinis ka na naman. Oo kaya. Sige nga, kung naiinis ka, kiss mo nga ako. Hoy, mahiya ka na, sakali tayo. Bakit? Girlfriend naman kita at boyfriend mo ako. Anong masama dun?
Nakakahiya. Alam mo naman ng ibang tao. Kung maaapektuhan tayo sa iniisip ng ibang tao, hindi na uusad ang mundo. Ikaw talaga, masunod lang ang gusto mo. Gagamitan mo na naman ako ng matatalinhagang salita mo. Cute ba? Nakakainis ka. Pakyut ka sa akin masyado. So, cute nga. Bahala ka, iiwan kita dyan. Ito naman, biro lang. Mabalik tayo kay Tatay Emil. Kumusta naman siya? Wala naman withdrawal? Parang wala naman. Ganun pa din siya masayahin. Ang nagbago lang, wala na yung inom. Minsan maganda rin naman talaga ang pagbabago. May pagbabago din naman na pangit. Tulad ng ano? Kunyari, mabait ako sa'yo. Tapos bigla akong naging bad. Hindi mangyayari yan. Bakit naman? Masyado mo akong mahal para maging bad ka sa akin. Ano bang nakain mo at masyado kang cheesy? Wala. Excited lang ako at masaya. Sa? Excited sa celebration natin. At magkakakilala na kami ni Tatay Emil sa wakas. Masaya ako dahil magiging okay na si Tatay Emil. At wala ka ng problema. Anong wala? Meron pa din. Pero laking bawas ng pagtigil ni tatay sa pag-inom. Kaya kahit magka-problema pa uli ako, okay lang. Basta maayos na si tatay. Tama. Kiss mo nga ako. Halika na nga, malilate na ako. Ang kulit mo. Papadudot, sobrang saya ko noon. Kaya kahit na-stress ako sa mga kailangan tapusin sa trabaho, ay binaliwala ko dahil mas umaangat yung saya ko. Si tatay, consistent kasi talagang hindi na siya umiinom. Medyo masama ang ginagawa ko minsan kasi simple kong inaamoy si tatay kung amoy alak. Baka kasi sa paggaling niya sa atake niya ay gumaling din siya sa pagtatago ng pag-inom. Kaya hindi ko nahahalatang umiinom siya. Pero hindi na siya gaya nung dati. Dati kasi alam na alam kong nakainom siya. Kasi may mga salita siyang sinasabi na hindi ko maiintindihan. Pero wala na yon. Hindi ko na nadidinig yung mala German niyang salita kapag nakakainom. Hanggang sa nalampasan na namin ang bagyo sa opisina. Naitawid na namin ang mga kailangan tapusin at balik na sa normal ang lahat. Kaya nung naipasa ko ang huling dokumento na kailangan ay inisip ko na yun na ang hudyat para yayain sa bahay si Pancho at may pakilala na kay Tatay Papadudot. Kahit kay tatay din ay limitado ang kwento ko tungkol kay Pancho kasi nga ng panahon na yon ay naiinis pa ako sa pag-iinom ni tatay. Kaya pareho kaming sobrang excited ni Pancho na magkakilala sila ni tatay. Ang dami mong nakain na hipon ah. Syempre naman, paborito ko eh. Madami akong in-order. Magbalot tayo para kay Tatay Emil. Oo, matutuwa yon. Pwede bang magtanong? Ano yon? Huwag ka sanang makulitan ah. Parang alam ko na yung tanong mo. Malamang nga. Yun lang naman ang tanong na paulit-ulit ako eh. Sige, gusto ko pa din marinig. Kailan mo ba ako ipapakilala kay Tatay Emil? Pag natapos na lahat ng kailangan gawin sa opisina. Kailan kaya yun? Napansin mo ba pumayag na ako sumama sa'yo para kumain? Siyempre naman. Kasi nga kanina naipasa na namin yung huling mga dokumento kaya tapos na yung unos sa opisina. Talaga? Oo. So ngayon mo na ako ipapakilala kay Tatay Emil? Wag muna ngayon. Gusto ko maganda ang pagkikita nyo. Kahit simple lang wala namang problema sa akin. Sa akin may problema. Bakit? Kasi nga gusto ko special ang araw na yun. Kaya dapat kong paghandaan. Sige, okay pa ako maghintay. Pero kailan yan? Sa Biyernes para wala akong pasok kinabukasan. Itong darating na Biyernes? Sige! Yes! Gusto kong magluto kaso may pasok pa ako. Kaya hindi ko maaasikaso. Order na lang tayo, ipa-deliver natin. Kung magpapadeliver naman, masisira ang sorpresa. Sorpresa ba? Oo. Paanong gagawin natin? Bili na lang tayo dun sa paborito mong kainan bago pumunta sa inyo. Kaso baka matagalan pa tayo. Wala namang pre-order doon. Baka magutom si tatay. Paano kaya? May naisip ako. Si tatay mismo ang paglulutuin ko. Ha? Sorpresa, di ba? Oo.
Hindi ko sasabihin ang totoo kung bakit ako magpapaluto. Sasabihin ko magse-celebrate kami kasi natapos ang problema ko sa opisina. Ang talino mo talaga, mahal. Inuuto mo na naman ako. Alam ko na ang kasunod niyan. Kiss mo nga ako. Sinasabi ko na nga ba eh. Doon may pader, doon mo ikis-kiss. Mahal naman. Ikaw kasi, sinasamantala mo pag masaya ako. Pakis ka ng pakis. Siyempre, Tulungan mo muna ako magplano. buong-buo na nga ang plano mo eh. Yung detalye, hindi pa. Detalyado na yon. Para sa akin nga, palagay ko, pag nagpaluto ka kay Tatay Emil, kahit hindi mo sabihin kung ano mga putahe, sigurado ang lulutuin nun yung mga paborito mo. Kung sa bagay. Pero, okay lang ba na si Tatay Emil pang magluluto? Naku si tatay, yun ang gusto nun, yung pinaglulutuan ako. Kaya alam kong sa pagluluto pa lang, magiging masaya na siya, bago pa niya malaman yung sorpresa. Nakakatuwa din. Sa wakas, makalipas ang halos 4 na taon na magkarelasyon tayo, makikilala ko na rin ang tatay mo. Salamat ha. Oh, saan naman? Kasi hindi ka napagod kakahintay. Kahit madalas ang nega ng kwento ko tungkol sa pag-inom ni tatay, hindi pa din siya naging masama sa paningin mo. Kasi naman, alam kong sa gitna ng lahat ng yon, mabuting tao si Tatay Emil. Paano mo naman nasabi yan eh, hindi pa nga kayo nagkikita? Ikaw ang buhay na patotoo. Maganda kanyang pinalaki. Kaya alam kong doon mo nakuha lahat ng magandang ugali mo. Ay teka, parang Kiss mo nga ako? sabi na nga ba eh. Mahal, pangako ko. Tutulong ako para maging maayos ang kalusugan ni Tatay Emil. Pangako yan ah. Salamat. Sabi ko nga sa'yo noon pa, kung noon mo pa ako pinakilala sa kanya, dapat noon pa nagtutulungan tayo. Hayaan mo na. Eto na naman oh, naayos na. Oo nga naman. Oh, wag mo nang sabihin. Eto na, ikikis na kita. Sa pisngi lang? Gusto mo babawiin ko? Kain na tayo? Papa Dudut, napakabait at understanding talaga ni Pancho. Napakaswerte ko po sa kanya. Pinagplanuhan namin ang lahat kung anong oras niya ako susunduin. Tapos ay bibili din muna kami ng cake saka kami uuwi sa bahay. Martes noong sabihin ko kay Pancho kaya yung 2 araw na magkasunod nangulit naman siya kung handa na daw ba ang lahat. Natatawa na lamang ako kasi ako pa ang nagplano tapos siya ang nag-check. Pero cute naman po ang kakulitan ni Pancho kaya sagot na lamang ako ng sagot ng opo, ayos na po. Natatawa ako. Pero hindi ko ipinapakita sa kanya kasi baka ma-offend siya. Sobrang seryoso siya dahil sa excitement. Si tatay naman ay sinabihan ko na kaagad para sa darating na Biyernes. Bibigyan ko siya ng pera pero sabi niya na siya na lamang ang bahalang gumastos sa mga kakailanganin sa lulutuin niya. Kahit pinilit ko ay mas ipinilit niya na siya na. Pera niya na lamang ang ipangbibili niya. Ayokong mabuking kaya pumayag na lamang din po ako. Gaya ni Pancho, si tatay naman ay excited na paglutuan ako. Maayos na ang plano, handa na ang lahat. Nang biglang sabihan ako sa opisina na kailangang i-overtime namin ng Biyernes dahil sa may kailangang ihabol sa mga dokumentong kailangang tapusin. Papadudot sinabi po sa amin na may overtime kami ng Biyernes. Nung umaga, araw din ng Biyernes, planado na po ang lahat. Si tatay ay maagang namalengke at nag-aayos na ng mga kailangan. Si Pancho ay pinagyayabang pa sa akin na bumili siya ng bagong damit na gagamitin sa gabi, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, malinis na ang plano. Mangyayari na lamang pero may biglang naging problema. Hindi ako pwedeng magsabi sa opisina na may prior na akong gagawin kasi ako ang team leader at kailangan nandun ako. Tinawagan ko sa telepono si Pancho at nasabi ko ang problema. Ramdam ko ang lungkot sa boses niya at alam niyang hindi niya din naman pwedeng sabihin sa akin na huwag akong mag-overtime. Si Pancho pa lang yun. Paano pa si tatay?
Baka umasa yon sa selebrasyon na ipinangako ko din sa kanya. Ayokong sirain ang plano at pangako kaya naisipan ko na lamang na ibahin ang plano ko. Tuloy pa din ang selebrasyon, tuloy pa din ang pagkikita. Kinausap ko si Pancho na pumunta pa din sa bahay at sinabi ko din sa kanya na siya na ang mag-pick up ng cake kasi baka mapagsaran ako pag ako pa ang kumuha. Nagtaka pa si Pancho. Sinabi ko sa kanya na dumiretso siya sa bahay. Wala na akong choice kundi ang sabihin sa kanya na magpakilala kay tatay. Binilin ko na sabihin niya kay tatay na siya si Pancho. Kilala na naman ni tatay ang pangalang Pancho dahil nababanggit ko rin naman sa tatay ko paminsan-minsan ang boyfriend ko. Binilin ko rin kay Pancho na huwag sabihin ang totoong dahilan ng selebrasyon at huwag niya munang bubuksan ng cake para huwag mabasa ni tatay ang note na nakasulat doon. Sinabi ko na kakausapin niya muna si tatay. Pinangako ko na uuwi kagad ako pagkatapos ng mga gagawin ko. Konti na lang naman ang correction na kailangan kaya siguro'y mahuhuli lamang ako ng mahigit 1 oras. Kaya yun po ang ginawa ni Pancho. Natagalan naman po siya sa pag-pick up ng cake kaya late na din siyang nakapunta sa bahay. Tao po! Sino yan? Magandang gabi po. Ay, kanino galing yung cake? Po? Kay Lime po. Ah, pinadeliver niya. Akin na, may babayaran ba? Ay, hindi po. Anong hindi? Ang ibig mong sabihin, wala. Walang babayaran. Hindi po. Ang ibig ko pong sabihin, hindi po to delivery. Hindi po ako delivery boy. Ay, sorry iho. Pasensya ka na. Ayos lang po. Ako po si Pancho. Kasamahan ka ba niya sa opisina? Pauwi na ba siya? Hindi niya po ako kasamahan sa opisina. Si Pancho po, ako yung… Pancho? Ikaw bang boyfriend ni Lime? Opo. Naku, tuloy ka. Pasensya na iho. Nananabik kasi ako sa pagdating ni Lime kaya hindi na ako nag-iisip. Ayos lang po. Maupo ka. Salamat po. Ilalagay ko ba sa ref ang cake? Dito na lang po sa mesa. Sige, ilapag mo na lang dyan. Kanino po tong bote ng alak dito? Naku, wag mong pansinin yan. Yung kumpare ko, kakauwi lang galing ibang bansa. Nagpunta kanina, tapos dinala yung alak, pasalubong niya daw sa akin. Hindi ko masabi na hindi na ako umiinom. Kasi nahiya ako sa kanya. Kaya kunwari, tinanggap ko. Ibibigay ko na lang dun sa isa kong kaibigan. Yung malayo dito para hindi niya malaman na ipinamigay ko lang. Ah, ganun po ba? Oo. Ay, teka, baka gusto mo, sa iyo na lang. Hindi po ako umiinom eh. Ay, mabuti yan. Ako dati, malakas uminom. Pero nakapangako na ako kay Lime na hindi na ako iinom. Napakasaya ko po para sa inyo at lalo na kay Lime. Bakit? Po? Kasi po ang babait nyo. Mag-ama nga po kayo. Mabait naman talaga ang anak ko. Alam ko po yan. Ganon din po siya sa akin. Kaya pala marami ang pinaluto sa akin ni Lime kasi darating ka pala. Ah, opo. Mabuti, para matikman mo naman ang luto ko. Pero itong alak, siguro itatago ko na lang muna sa ibaba. Kasi baka makita ni Lime at kung ano pang isipin. Opo. Anak! Parang gulat na gulat kayo, Tay. Mahal. Ano po yung hawak nyo? Iinom kayo? Ay, hindi anak. Binigay sa akin to. Ipamimigay ko na sana. Oo, mahal. Yung kumpare ni Tatay Emil Pwede ba tumahimik ka muna? Kausap ko ang tatay ko. Anak, wag mo naman sigawan si Pancho. Kasi magkakampihan kayo. Anak, ano bang kampihan ang sinasabi mo? Mahal, nagkakamali ka sa iniisip mo. Ako pa ngayon ang mali? Akala niyo siguro mamaya pa ako uuwi, no? Anak, hindi ganon. Mahal, hayaan mo muna kami magpaliwanag. Pwede umalis ka na? Mahal? Umalis ka na! Saka na tayo mag-usap. Anak, wag naman ganyan. Umalis ka na! Sige po Tatay Emil. Mauna na po muna ako.
Anak, ano bang nangyayari? Bakit mo naman ginanon yung tao? Tama na, Tay! Pwede ba tigilan niyo na ako? Hindi na talaga kayo magbabago! Anak, nagkakamali ka. Kayo ang mali! Akala ko okay na kayo! Niloko niyo lang pala ako! Hindi na ako maniniwala sa inyo! Anak! Tay! Papa Dudut, nagsisigaw na naman ako noong natumba si tatay. Mabuti na lamang ay hindi pa nakakalayo si Pancho. Nagmadali siyang bumalik sa bahay, siyang bumuhat kay tatay at isinakay niya sa kotse niya para dalhin sa ospital. Hanggang maipasok sa emergency room si tatay ay hindi ko kinakausap si Pancho. Sa isip ko ay siya ang sinisisi ko kung bakit nagkaganon si tatay. Nang oras na yon ay iniisip ko na nangako siya sa akin na tutulungan niya akong mapabuti ang lagay ni tatay. Yun pala ay siya pa ang magdadala ng alak. Sobrang sama ng loob ko sa kanya noon, Papa Dudut. Nang medyo kumalma na ang lagay ni tatay ay saka ko kinausap si Pancho. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nararamdaman ko. Sinira niya ang halos 4 na taong relasyon namin. Dahil sinira niya ang pinakamahalagang pangako na binitawan niya. Hindi ko siya maintindihan kung bakit alak pa ang napili niyang ibigay kay tatay. Tahimik lang si Pancho at hindi sumabay sa galit ko. Nagulat na lamang siya noong makipaghiwalay ako sa kanya. Sa tuwing pipilitin niyang magpaliwanag ay binabara ko siya sa gusto niyang sabihin. Nilulunod ako ng galit ko noon. Nakita ko kung paano sumama ang loob niya sa mga narinig niya sa akin. Pero para sa akin ay kailangan niyang marinig yon. Kung siya naman ang papatay kay tatay ay hindi talaga siya para sa akin. Walang bigat sa loob ko nang sabihin kong ayoko na siyang makita. Hindi na lamang talaga nagsalita si Pancho at tuloy-tuloy ang luha niya na umalis na lamang. Si tatay ay tuluyan ng hindi nakatayo at naparalisa ang kalahati ng katawan at hindi din siya nakakapagsalita dahil sa stroke. Kung meron man siyang masabi ay hindi maintindihan. Dahil doon ay kumuha ako ng nurse na makakasama ni tatay sa araw at sa gabi ay ako na ang nag-aasikaso sa kanya. Laging may sinasabi si tatay pero hindi ko na lamang pinapansin kasi hindi ko naman maintindihan. Lumipas ang 1 taon. Nakikita ko na naman na bumubuti ng paunti-unti si tatay. Pero si Pancho ay hindi ko na nakita mula ng araw na itinaboy ko siya. Nagsubok pa siyang lumapit sa akin pero laging halos mag-iskandalo ako kapag tinataboy ko siya. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataon na magsalita kahit kaunti. Hindi ko na din naman siya inisip dahil hindi mawala ang galit ko sa kanya. Lalo na kapag nakikita ko si tatay. Hanggang sa kahit mabagal ay nakapagsalita na din ng maayos si tatay. Naiintindihan ko na. Kinausap niya ako isang gabi. Tay, maayos po ba yung pwesto nyo? Oo anak, May nararamdaman ba kayo? May masakit ba sa inyo? wala. Kamusta ang therapy nyo? Ayos naman. Natutuwa po ako at nakakapagsalita na kayo. Naiintindihan mo na ba ang sinasabi ko? Opo, klaro na po. Salamat sa Diyos. Sabi ni Nurse June nagagalaw nyo na daw ng bahagya ang daliri nyo. Oo, konti. Pero wala naman pong sumasakit pag ginagalaw nyo? Wala anak. Ay, salamat at magiging ayos na uli kayo. Anak, Po, may sasabihin ako. Sana pakinggan mo ako. opo naman. Sige tay, ano po yon? Anak, mali ang inisip mo dati. Saan po? Yung alak na nakita mo, hindi si Pancho ang may dala nun. Opo, alam ko na po. Alam mo na, Opo, nung 1 linggo po nakausap ko na yung kaibigan nyo. sino? Si Mang Nestor. Siya ang nagbigay nung alak. Opo, sinabi niya nga po.
Hindi niya daw kasi alam na hindi na kayo umiinom ng alak. Kaya alak ang naisip niyang ibigay sa inyo. Tinanggap ko kasi nahihiya akong tanggihan. Pero napag-usapan namin na ipamimigay ko na lang yun. Sinabi ko pa nga na sa kanya na lang eh. Kaso hindi rin daw siya umiinom ng alak. Kaya walang kasalanan si Pancho. Opo, alam ko na po ngayon. Sa katunayan nga, akala niya umiinom pa rin ako. Kaya nakita ko yung pagkabalisa niya nung tinanong niya ako kung bakit ako may alak sa bahay. Napakalaki po ng kasalanan ko sa inyo ni Pancho. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Patawarin niyo ako, Tay. Dahil lang yun sa pagmamahal ko sa inyo. Sa sobrang sama po ng loob ko, wala na akong pinakinggan kasi akala ko umiinom na naman kayo. Nangako na ako sa iyo, anak, na hindi na ako iinom kahit kailan. Dadalhin ko ang pangako na yun sa hukay. Tay, wag po kayong magsalita ng ganyan. Patawarin mo rin ako, anak. Kasi kung hindi ako naging palainom dati, hindi ka mag-iisip ng ganun. Napakasama ko. Hindi, anak. Naiintindihan kita. Salamat, Tay. Pero paano si Pancho? Malaki ang kasalanan ko sa kanya. Pinagbintangan ko siya na siya ang nagbigay ng alak sa inyo. Siya din ang sinisi ko kaya kayo inatake. Dahil dun sa mga bintang na yun, hindi ko na siya hinarap kahit kailan. Tinaboy ko siya at tinapon ko lang ang matagal naming pinagsamahan. Anak, may pagkakataon pa naman. Tay, 1 taon na din kaming hindi nakikita. Mahanap mo siya. Hindi na po, Tay eh. Wala na siya dun sa dating tinitiran niya. Wala na siya sa pinagtatrabahuhan niya at hindi din alam ng mga nakakakilala sa kanya kung nasaan na siya. May paraan, anak. Mahanap mo siya. Hindi naman po ako nawawala ng pag-asa. Mahal na mahal ka ni Pancho. Alam ko po. Kung hindi na niya ako mahal ngayon, maiintindihan ko. Makausap ko lang sana uli siya para makahingi ako ng tawad. Sana naman magkaayos kayo. Salamat, Tay. Ako ang gagawa ng paraan para magkita uli kayo at makapag-usap. Saka na kayo mag-isip ng ganyan kapag malakas na kayo. Salamat sa Diyos at nalaman mo na ang totoo. Kung hindi ako nagpadala sa galit at kung hindi ako naging sarado, sana pinakinggan ko muna kayo ni Pancho nung araw na yun. Pero hindi. Masyado ako nagpadala sa galit ko. Kalimutan mo na yun. Ang importante ngayon ay alam mo na ang totoo. Tay! Oh, huwag kang umiyak. Tay, napakalaki ng kasalanan ko. Dahil sa akin nagkaganyan kayo. Dahil sa akin nawala na si Pancho. Mahal na mahal ko kayo ni Pancho. Anak, huminahon ka. Baka kung mapano ka naman yan. Sorry, Tay. Ayos lang ako. Kayo ang huwag mag-alala. Mahal kita, anak. Huwag mong kakalimutan yan. Opo, Tay. Alam ko po. Oh, tahan na. Halika nga rito nang mayakap ka ni tatay. Papa Dudut, napaka-importante ng gabing yon. Dahil nasabi namin lahat ng gusto naming sabihin. Nagkaliwanagan at nagkapatawaran. Parang pinilit lang talaga ni tatay na makapagsalita para makausap ako bago siya umalis. Opo, Papa Dudut. Kinabukasan po ay hindi na nagising si tatay, yun na pala ang huling yakap niya sa akin. Sobrang sakit. Kahit gusto kong sisihin ang sarili ko dahil sa nangyari kay tatay, ay pinipigil ko dahil ayaw ni tatay na gawin ko yon. Naging masyado akong matigas dati, kaya sa huling sandali ay lalambot ako at susundin ang sinabi ni tatay na huwag kong sisihin ang sarili ko. Tinapad din ni tatay ang pangako niya na siya ang gagawa ng paraan para magkita at mag-ausap kami ni Pancho. Dahil noong burol ni tatay ay nagpunta si Pancho nang mabalitaan niya sa isang kakilala namin na wala na si tatay.
Pagdating niya ay naiyak na lamang ako. Niyakap niya ako at magsasalita sana ako pero pinigilan niya ako at sinabing kalimutan na namin ang lahat ng masamang mga nangyari. Sumang-ayon na lamang ako. Noong mahinahon na ako ay may tinawag siyang babae. Karga ang isang bata. Ipinakilala niya sa akin ang babae, karga nito ang isang 4 na buwang gulang na batang lalaki, Papa Dudut. Silang pamilya ni Pancho, ang asawa at anak niya. Ipinakilala niya sa akin ang anak niya at nagulat ako sa ipinangalan niya sa bata. Pinangalanan niya itong Emil Jr. Ang Emil ay pangalan ni tatay dahil daw sa iyon ang usapan namin noon. Nang ipapangalan sa magiging anak namin kasi nga gusto ni tatay noon ng junior niya. Nang magising siya sa katotohanan na hindi na magiging kami ay sinunod pa rin niya ang usapan. Kaya nang magkaanak siya ay yun na nga ang ipinangalan niya. Papa Dudut, kahit ang sakit para sa akin ay sobrang na-appreciate ko ang ginawa ni Pancho. Para lang maging maluwag sa akin at bilang pasasalamat ay sinubukan kong magpresenta para maging ninang ni Emil Jr. Masayang pumayag ang mag-asawa. Papa Dudut, masaya si Pancho sa pamilya niya. Walang halong kasinungalingan ay masaya na rin po ako sa masayang buhay ni Pancho. Ako po sa ngayon ay walang karelasyon. Hindi po sa ayaw ko pa, kundi wala pong nanliligaw. Binabalikan na po yata ako sa mga nagawa ko. Kaya mula po noon ay nangako ako sa sarili ko na pakinggan muna ang lahat ng sinasabi sa akin bago ako gumawa ng desisyon. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa sa aking kwento. Sana'y maging instrument pa ang Barangay Love Stories para mailahad namin ang mga ganitong pangyayari sa buhay namin at kapulutan ng aral ng mga kapuso. More power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lime. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nakakalimot ang isip, ngunit hindi ang puso. At kahit na sa mga alaala na lang natin mababalikan ang nakaraan, malaking bahagi pa rin ito ng ating kasalukuyan. Ikaw kabarangay, meron ka bang alaala na hindi mo malilimutan? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay na katulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Vito. 33 years old at nagtatrabaho bilang auditor sa isang private company dito sa Quezon City. Sa edad kong ito ay wala pa akong asawa dahil ginugol ko na sa pag-aalaga sa aking nanay na may sakit na demensya ang nakaraang 10 taon ng buhay ko. Kaya lang noong buwan ng August 2024 ay tuluyan nang namaalam ang mahal kong ina. Kaya nga naisipan kong magpadala ng sulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang aming kwento na magsisimula noong 20 years old pa lamang ako. Tubong Cainta Rizal kami ng aking pamilya. Single parent si Nanay Cedes at mag-isa niya kaming tinaguyod ng Ate Susan ko. Mananahi siya sa isang garment factory sa Taytay. At kahit na mahirap ang aming buhay ay pilit niyang nilakasan ang kanyang loob upang mapag-aral kaming magkapatid. Laging bukang bibig ng nanay na edukasyon lang daw ang kaya niyang ipamana sa amin dahil nga dukha lang ang aming pamilya. Kaya nga naging mukha siya ng pagiging istrikto sa aming magkapatid. Naunahin ang aming pag-aaral at huwag munang magpapamilya, Papa Dudut.
naman to, Vito? 2 major subject mo pa talaga yung 3? Tapos yung iba rito ay puro na 2? Sigurado ka bang makakagraduate ka nito? Opo, Nay. 5 naman po yung bagsak. Wala naman po akong 5 dyan. Wala ring incomplete. At talagang pinagmalaki mo pang wala, ano? Hindi po ba dapat? Hindi talaga kasi kahit walang 5 rito, ang baba pa rin ito. Kumbaga, katumbas ito ng mga gradong palakol nung elementary at high school. Pasensya na po kayo. Yan lang po kasi talaga ang kinain ng utak ko. Pasensyahin mo mukha mo. Mababago ba nun tong mga grado mo? Saka kaya siguro ganito to kababa kasi hindi ka naman talaga nag-aaral. Oo, pumapasok sa eskwelahan at nanghihingi ng baon. Pero baka hindi naman talaga doon ang punta mo. Saan naman po ako pupunta kung hindi sa eskwelahan? Saan pa ba? Di sa bilyaran? O di kaya doon sa computer shop? Naku, wag ka nang magsinungaling. Nakita ka nga ng ate Susan mo sa mga lugar na sinasabi ko. Nagpapaprint lang po ako sa computer shop. Hindi po ako tumatambay doon o naglalaro. Talaga lang ha? Pexman! Yung sa bilyaran? 1 beses lang naman po akong pumunta sa bilyaran. Nung nagkita-kita lang kami ng mga ka-text clan ko. Saka nandun din naman si ate Susan eh. Nakikipag-inuman pa nga siya tapos ako lang ang pinagagalitan nyo. 18 anyos na yung ate mo. Nung panahong yon. Ikaw 15 pa lang, pero nakuha mo pang pumaroon. Tapos magre-reklamo ka sa akin kung bakit ikaw ang pinapagalitan ko at hindi kasama ang ate mo? Opo, kasi paborito nyo si ate Susan. Hindi nyo nga siya kayang pagalitan kasi ayaw nyong magtampo siya sa inyo. Anong sabi mo? Sabi ko, paborito nyo si ate Susan. Ako hindi. Mas mahal nyo si ate Susan. Tapos galit kayo sa akin. Ano bang pinagsasabi mong bata ka? Alam nyo po kung ano ang sinasabi ko. Saka hindi na ako bata para di pa maintindihan yung totoong nangyayari. Ang unfair nyo, Nay. Kasi si ate Susan lang yung tinuturing yung anak. Tapos ako, parang wala lang. Kung parang wala ka lang para sa akin, sana hindi na kita pinag-aral, pinakain at pinatira sa bahay ko. Hirap sa'yo, sumasama ang loob mo pag napagsasabihan ka. Maanong intindihin mo munang mabuti ang sitwasyon? Total sabi mo hindi ka na bata. Ibig sabihin, malawak na dapat ang pangunawa mo. Kahit na anong sabihin nyo, ganun ko po nakikita ang sitwasyon. Sana talaga hindi na ako sinaoli nun ni tatay sa inyo. Abay, sana nga. Ano pong sinabi nyo? Sana nga, hindi ka na sinaoli sa akin ng magaling mong ama kung magiging ganyan lang katigas ang ulo mo paglaki. Napakawalang utang na loob mo, Vito. Hindi ka marunong rumispeto sa ina mo na nagpalaki sa'yo. Papa Dudut Jr. ako ng tatay ko at bukod doon ay kamukha niya rin ako. Kaya ganoon na lamang ang irita sa akin ng nanay sa tuwing maaalala niya sa akin ang nambabae naming tatay. Noong naghiwalay sila ay kinuha raw ako ni tatay pero binalik din kalaunan sa poder ni nanay Papa Dudut. Kaya pala hindi niya ako paborito dahil bukod sa mga katangiang yon, mahina rin talaga ako sa klase namin at may pagkabulakbol. Hindi ko naman siya masisisi kung natuon ang lahat ng atensyon niya sa ate Susan ko dahil nga para sa kanya ay mabait ito at masunurin. Kahit na inis ako dahil lagi niyang kinakampihan ang ate ko, hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob kay nanay. Kasi siya pa rin naman ang nag-iisa naming magulang na nagtaguyod sa aming magkapatid. Mahal ko pa rin siya kahit na hindi kami madalas magkasundo. Kaya lang dahil sa favoritism ni nanay ay hindi kami lumaking close sa isa't isa ni Ate Susan. Para sa akin ay hindi totoo ang lahat ng kabaitan at pagiging masunurin niya na laging nakikita ni nanay. Iniisip ko na maskara lamang niya yon para paboran at kampihan ni nanay. At ako naman yung laging pag-initan. At napatunayan ko yon. Nung isang gabi ay nahuli ko siyang ginagawa ang bagay na yon.
Bakit tuwing ka lang, Ate Anak Susan? naman ang tinapa, Vito. Bakit gising ka pa? Alauna na ng madaling araw, oh. Alam ko, marunong akong tumingin ng oras. Bakit nga gising ka pa? Kasi nakita ko kayo. Ha? Nakita ko kayo nung kasama mong lalaki na naghalikan sa tapat ng bahay natin. Siguro boyfriend mo yun, no? Eh ano naman ngayon sa'yo kung oo? Lagot ka kay nanay. May boyfriend ka na. Bakit ako lagot? Eh nasa tamang edad na ako. Baka kung ikaw ang magka-girlfriend, ikaw pang malagot. Malamang, kasi paborito ka ni nanay kesa sa akin. Buti alam mo. Kaya kung ako sa'yo, itulog mo na lang yan. At bang kalimutan ingay mo na na yun? lang yung nakita mo. Oh, bakit kising pa kayong dalawa? Nay, si ate po kasi... Nay! Ano ba kasi yon? Bakit mo naman tinatakpan ang bibig ng kapatid mo, Susan? Kasi po, aray! Bitiwan mo kasi ako! Nay, si Vito! Kinagat po yung daliri ko! Ano? Patingin nga ako! Naku! May bakas pa ng ngipin ng kapatid mo. Bakit mo yun ginawa sa ate mo? Napakabastos mo, Vito! Wala po akong ginagawa. Si ate Susan nga yung may ginagawa eh. Anong ibig mong sabihin? Kasi po... Mabuti pa po matulog na tayo. Huwag niyo na kausapin niyang si Vito kasi malamang kung ano-ano na namang kalukuhan ang sasabihin niyan. Anong puro kalokohan? Ang sabihin mo, natatakot ka lang malaman ni nanay ang totoo. Ano ba kasi yung totoo na yon? Sabihin mo nga sa akin. Huwag niyo na po kasing alamin yun. Wala lang po yun. Eh kung wala lang yon, hindi ka dapat matakot. O ano na, Vito? Naiinip na ako sa sasabihin mo. Nakita ko pong may kahalikang lalaki si ate Susan kanina. Hinatid po siya dito nun sa bahay. Tapos inamin ni ate na boyfriend niya yun. Ano ka mo? Totoo ba yung sinabi ng kapatid mo? Siyempre po hindi. Anong hindi? Eh galit nga si nanay sa mga sinungaling. Kaya bakit ako magsisinungaling? Totoo yung sinabi ko. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata. Tumigil ka na nga. Napakasumbongero mo. Huwag mong pagdiskitahan ng kapatid mo. Kausapin mo ako, Susan. Ano pa po bang pag-uusapan natin? Eh alam ko na kung saan yun pupunta. Kung ganon, totoo nga na may boyfriend ka na? O may... Kabilin-bilinan kong wag ka munang magbo-boyfriend. Pero hindi mo ako sinunod. Ilang buwan lang naman gagraduate ka na sa kolehiyo. Hindi ka pa talaga nakapaghintay. Sawang-sawa na ako maghintay at sundin kayo. Puro na lang kayo pagbabawal na para bang mapapasama ako pag nag-boyfriend ako. Nakakapagod na kayong sundin. Ikaw pa talagang napagod ako. Tinanong mo ba kung ayos lang? Ang tanging hiling ko lang naman ay magtapos muna kayo ng pag-aaral ni Vito bago kayo makipagrelasyon. Akala ko pa naman naiintindihan mo, pero mas masahol ka pa sa kapatid mong matigas din ang ulo. Bakit na naman po ako nasali sa usapan? Si ate Susan po yung may kasalanan. Kaya siya lang ang dapat yung pagalitan. Damay ka na doon dahil pareho kayong pasaway at sakit sa ulo ko. Papadudot ayaw talaga ni nanay na mag-boyfriend si ate Susan dahil graduating na siya sa college. Saka 21 years old pa lamang siya noon. Pakiramdam kasi ni nanay lahat ng mga lalaki ay manloloko katulad ng tatay namin. At para sa kanya ay agrabyado si ate Susan dahil babae siya sakaling mabuntis, lokohin at iwan siya ng boyfriend niya. Bukod doon ay mahirap daw kasi kung may anak na kaya hanggat maaari unahin muna namin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Kaya nga noong nahuli ko si ate na may kahalikang lalaki ay wala naman talaga akong intensyon na sabihin yon kay nanay. Plano ko lang sanang gamitin ang nalaman ko para mapasunod si ate Susan. Kaso nangyari na nga ang hindi dapat mangyari. Galit na galit sa akin ang ate ko kasi sinumbong ko raw siya sa nanay namin kaya naman pinagbantaan niya ako. Na mananagot ako sa kanya. Nung una, papadudot ay hindi ko pinansin ang pagbabanta niya dahil ako naman ang pwede niyang gawin. Kaya lang isang araw nang pauwi na ako galing sa eskwelahan ay may grupo ng 3 lalaki na humarang sa akin. Yung isa doon ay namukhaan ko na lalaking kahalika ng ate ko. Siya yung humablot sa bag ko at nagdala sa akin sa may talahiban. Siya rin ang tumulak sa akin sa may putikan.
Yung isa naman ay sumipa sa akin sa tiyan tapos yung isa naman ang sumabunot sa akin. Pagkatapos noon Papa Dudut ay tuluyan na nila akong binugbog upang turuan daw ng leksyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naman ako napuruhan sa pambubugbog sa akin ng boyfriend ni Ate Susan kasama ng mga tropa nito. Tinuruan lang daw nila ako ng leksyon dahil masyado akong madaldal. Kaya lang na-trauma naman ako. Alam ko na si ate ang may pakana ng mga bagay na yon kaya naman galit ako sa kanya. Hindi ko siya pinapansin kapag nasa bahay kami o kung minsan ay padabog ko na lamang na sinusunod ang mga utos niya para wala ng gulo. Wala rin naman kasing kwenta kung sasabihin ko pa kay nanay ang nangyari dahil baka lalo akong mapasama. Samantala ay pinagpatuloy lang ng kapatid ko ang pagbo-boyfriend kahit tutol si nanay. Sa uli wala na rin naman siyang nagawa at pinagbigyan na lamang ang paborito niyang anak. Naging legal pa nga sila ng boyfriend niya sa bahay. Kapag andon ang mga ito kasama si ate ay nanginginig ang tuhod ko sa sobrang takot. Madalas nagdadahilan na lamang ako para makaalis ng bahay, wag lamang silang makasama. Mabilis na lumipas ang 2 buwan at merong pinagtapat sa amin ni nanay, itong si Ate Susan. Nay, aalis na po ako. Magsasama na kami ng boyfriend ko. Ano? Paano na lang ang pag-aaral mo? Ayoko naman talaga ng kurso ko eh. Kayo lang naman yung nagpumilit sa akin na kumuha ng business administration eh. Wala nga akong alam sa pagninegosyo. Kaya nga pinag-aaral kita para malaman mo. Saka yun yung kurso na siguradong may patutunguhan ka pagka-graduate mo. Ayoko nga po sabi nung kurso na kinuha ko. Kung gusto nyo, kayo na lang ang mag-aral. Anong sinabi mo? Alam ko narinig yung sinabi ko. Hindi ko na po uulitin. Pinag-aral kita. Hindi para sagot-sagutin mo ako ng ganyan. Ate Susan, bakit mo naman bigla yan naisip? Kung kailan malapit ka ng graduate? Wala ka na doon, no? Masyado kang maraming tanong. Tama ang kapatid mo. Bakit din biglaan ang pag-alis mo sa bahay natin, anak? Sabihin mo, ano ba kasing nangyari? Alam nyo, nakakainis na kayong dalawa eh. Kung makatanong kayo, akala nyo naman malaking krimen yung gagawin ko. Hindi ba pwede na gusto ko nang bumukod at magsama na kami ng boyfriend ko? Hindi ako naniniwala na yun lang ang dahilan mo. Kilala kita, may pagkasinungaling ka. Anong sinabi mo? Sabi ko, may pagkasinungaling ka. Totoo naman eh, maraming beses ka nang nagsinungaling kay nanay. Pinagbibigyan ka lang niya kasi paborito ka niyang anak. Pwede ba, Vito? Manahimik ka na lang muna dyan. Hindi naman to tungkol sa'yo eh. Tungkol to sa ate mo. Kaya wag ka na munang sumubat-sabat dyan. Kaya ka hindi paborito ni nanay kasi masyado kang trying hard. Hindi ako trying hard. Trying hard ka? Pwede ba? Manahimik na nga kayong dalawa. Yang anak niyong pagsabihan niyo, Nay. Masyadong mayabang eh. Wala namang pinagmamayabang. Bakit ikaw? Anong pinagyayabang mo? Sige nga. Ayaw mong tumigil ah. Nasa na ba yung kawali, mga linti kayo? Habang tumatagal masyado kang nagiging epal eh. Ikaw nga, akala mo kung sinong spoiled brat? Talaga lang ah. Sinabi ng tumigil na kayo! Sige, sa susunod na marinig ko pa yung bangayan ninyo, ihahampas ko na sa mga pagmumukha nyo ang kawaling to. Kaya mas lalo kung gustong umalis sa pamamahay na to eh. Sawang-sawa na ako sa pagiging diktador nyo. Ako pa rin ang nanay nyo, kaya karapatan kong diktahan kayo. Hindi nyo na magagawa yun dahil ayoko nang tumira sa pamamahay na to kasama kayo. Ayokong palakihin na magiging anak ko rito. Ano ka mo? Sinasabi ko na nga ba, buntis ka ate! Oo, buntis nga ako. Kaya hayaan nyo na kami magsama ng boyfriend ko. Papa Dudut, doon ko lang nakitang umiyak ng husto ang nanay namin dahil sa desisyong umalis ni Ate Susan. Pakiramdam ko ay nawala lahat ng galit at tampo ko sa nanay ko noong nagmakaawa siya kay ate na huwag kaming iwanan. Yung pakiramdam ko noong mga panahong yon ay para bang naninikip ang dibdib ko sa haguluhol ng nanay ko.
Kaya nga hindi ko na rin napigilang magmakaawa sa ate ko na huwag niya kaming iwanan. Pero naging bingi at bulag si Ate Susan sa pag-iyak at pagmamakaawa namin ni nanay. Sinabi niya na nasa tamang edad na siya para magdesisyon sa sarili niya at gawin ang kagustuhan niya. Tinuloy niya pa rin ang pag-alis at pakikisama sa boyfriend niya. Ang balita namin, umuwi raw sila sa probinsya ng lalaki sa Albay, Bicol. Pero pagkalipas ng 1.5 taon ay nagulat na lamang kami ni nanay nang sumulpot sa bahay si Ate Susan. Dala ang anak niya upang ipaalaga sa nanay namin. At doon nga niya sinabi sa amin ang nangyari sa kinakasama niya, Papa Dudut. Grabe yung iyak ng apo ko. Akala mo naman inaaway. Buti na lang talaga na patulog ko na siya. Kaya nga, Nay. Pareho kaming walang maayos na tulog kasi hindi siya komportable dun sa bus eh. Kaya nga pagkatapos nating maghapunan, magpahinga ka na. Bakit kasi hindi kayo nag-text na uuwi pala kayo rito? Sana nasundo ko man lang kayo sa terminal. Ayoko namang makaabala sa inyo ni Nanay. Hindi ka naman nakakaabala anak eh. Pero tama rin naman si Vito. Kung alam lang namin na magbabakasyon kayo rito ng apo ko, sana nakapaglinis man lang ako ng bahay. Ang totoo, hindi naman po kami magbabakasyon dito. Umuwi kami rito kasi dito na kami titira. Bakit? Anong nangyari? Oo nga ate. Saka nasan ang kinakasama mo? Nandun sa Bicol, iniwan ko. Ano ka mo? Iniwan? Ibig sabihin, hiwalay na kayo? Parang gano'n na nga. Masyado kasi siyang mamas boy. Hindi kami magkasundo ng biyanan ko. Lagi akong pinag-iinitan kahit nung buntis pa lang ako. Akala ko magbabago pag pinanganak ko na yung baby namin kasi nga unang apo nila. Kaya lang, mas lumala pa yung ugali. Nalaman ko na lang na lagi pala akong pinagchichismisan ng kapitbahay na kesyo ganito lang ako, ganyan. Sinisisi ako kasi hindi raw nakapagtapos sa pag-aaral yung anak niya. Ay baliw pala siya eh. Ako ang harapin niya nang makita niyang hinahanap niya. Pero alam naman ng kinakasama mo yung ginagawa sa'yo ng nanay niya. Alam naman, kaso mamas boy nga. Mas kinampihan yung nanay, palibasa matanda na raw. Basta, nakakasawa na. Akala niya yata ako yung klase ng babae na magtitiis kasama sa pamamahay nila yung nanay niyang sala sa init, sala sa lamig. Kaya nilayasan mo sila, tanga yung anak mo, ganun. Oo. Ibang klase ka rin eh. Bakit ba? Hindi ba kayo masaya ni nanay na umuwi na ako rito sa bahay? Wala naman akong sinabi na hindi kami masaya. Parang nung huli nating pagkikita, nagmamakaawa pa kayo na wag akong umalis. Ngayon na nandito na ako kasama yung anak ko para namang pinagsakloban ng langit at lupa yung mga mukha niyo. Huwag mo na lang pansinin si Vito. Lagi namang mukhang pinagsakluban ng langit at lupa yung mukha ng kapatid mo eh. Basta anak, masayang masaya ako kasi sa wakas, nandito na ulit kayo sa bahay ng apo ko. Sobrang miss na miss ko na kayo, naku lalo ka na. Miss ko na rin po kayo, Nay. Ano nang plano mo ngayon? Pwede bang bukas na lang ako magplano? Kasi kita mo nang pagod na pagod kami ng anak ko sa biyahe, makatanong ka dyan. Huwag ka mag-alala kasi may pera naman ako na itatabi. May pang-ambag ako kahit man lang sa pagkain natin. Akala mo yata nagbakasyon na ako dun sa Bicol. Nagtitinda-tinda naman ako ng ice candy tsaka yelo nung summer kaya kahit papano may kinita ako. Kung yun ang inaalala mo. Papa Dudut tuwang-tuwang nanay dahil sa pagbabalik ng ate sa bahay kasama ang kanyang anak. Hati naman ang pakiramdam ko dahil para sa akin ay may atraso pa rin siya sa amin. Paano niya naatim na umuwi sa bahay at umastang hindi kami iniwanan noong araw? Ni hindi nga siya nagsorry sa pag-alis niya at ewan ko ba naman sa nanay ko kasi nagawa niya pa rin patawarin kagad ang ate ko. Doon ko na nga napatunayan na talagang paborito niya ito. Hindi nga nagtagal ay nag-decide si Ate Susan na maghanap ng trabaho kaya kinausap niya si nanay na sa kanya ipagkatiwala ang anak niya para alagaan. Kaya nga kinailangang tumigil ng nanay sa pagtatrabaho niya sa factory para matutukan ang kanyang apo. Nang mga panahong yon ay graduate na rin naman ako sa kolehiyo kaya naghahanap na rin ako ng trabaho.
Hindi nga nagtagal ay nakapasok ako sa isang private company sa Quezon City bilang auditor. Nakapasok naman si Ate Susan bilang quality control inspector sa isang planta sa Pasig. Simula noon ay dalawa na kami ng ate ko ang naghahanap buhay, kaya lang ay napansin ko na hindi siya patas. Lalo na sa mga hatian namin ng gastusin sa bahay. Minsan ay hindi siya nag-aambag, kaya madalas kaming kapusin. Bukod doon, Papa Dudut, ay nagbubuhay dalaga na ang kapatid ko at tuluyan ng pinaubaya sa nanay namin ang pag-aalaga sa kanyang anak. Bagay na labis kong kinakainis, Papa Dudut. Ang lagi niyang dahilan ay malungkot siya dahil sa nakaraan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa pagbubuhay dalaga ni Ate Susan ay lagi kaming nagtatalo tungkol sa hindi niya patas na pagbibigay ng pera kay nanay para sa mga gastusin sa bahay. Kaya lang lagi akong pinagsasabihan ng nanay namin na unawain ko na lamang ang ate ko dahil nga meron itong pinagdaraanan. At may anak na rin naman ito na ginagastosan. Sa totoo lang ay inis na akong unawain si ate dahil paano naman ako? Lagi na lang damdamin niya ang mahalaga, paano naman ang sa akin? Nagdaan ng 3 buwan na balitaan namin na umuwi raw sa kainta ang tatay ng anak ni Ate Susan para kausapin siya at suyuin na makipagbalikan sa kanya. Ayaw nga ni nanay na magkabalikan sila matapos ang nangyari sa kanila sa Bicol. Kaya lang ay hindi naman namin hawak ang pag-iisip ni Ate Susan. Sa huli ay nagkapatawaran sila ng kinakasama niya at nagdesisyon na mag-live-in ulit, Papa Dudut. Dahil doon ay nagalsabalutan ang kapatid ko at naulit na naman ang senaryo noon kung paano niya kami iniwan ni nanay, Papa Dudut. Anak naman, huwag ka nang umalis. Huwag mo na kaming iwan ng kapatid mo. Ano ba yan, Nay? Kumakaiyak kayo dyan para kayong kinakatay na baboy? Ate Susan, ano ba? Nanay pa rin natin yung binabastos mo. Ay nako, sumabad na naman yung nagbabait-baitang anak. Hindi ako nagbabait-baitan. Saka hindi to tungkol sa akin, okay? Palibasa, wala kang konsensya eh. Iiwan mo na naman si nanay kung kailan napamahal na siya sa apo niya. Magsasama na nga ulit kami ng tatay ng anak ko. Ano bang mahirap intindihin doon? Yung pag-uugali mo yung mahirap intindihin. Wala namang kasing kaso kung magsama kayo. Pero hindi ka marunong magparamdam kahit man lang sana kay nanay. Hindi ka tumatawag o nagte-text. Hindi ka marunong mangamusta sa amin dito sa bahay. Maiisip ko pa ba yun? May anak nga akong inaalagaan. Hindi katwiran yun. Ang sabihin mo, wala ka na talagang respeto sa nanay natin. Oh, tapos ngayon, aalis ka na naman. Sigurado ako na hindi ka na naman magpaparamdam sa amin ni nanay. Magaling ka lang pag may kailangan eh. Doon ka lang namin nararamdaman. Nasasabi mo lang yan kasi hindi mo pinagdadaanan yung mga pinagdaanan ko. Hindi ko na kailangan pagdaanan yung mga mali-mali mong desisyon sa buhay. Anong sabi mo? Pwede ba? Tama na nga yung pagtatalo ninyo. Hanggang ngayon ba naman parang bata pa rin kayo mag-away? Baka nakakalimutan ninyo. Magkapatid kayo! Si Vito yung pagsabihan nyo, Nay. Siya lang naman yung masyadong epal eh. Akala mo kung sino makapagsalita porque mas malaking kinikita? Hindi ako nagmamalaki sa'yo. Saka pinagtrabahuan ko lahat ng meron ako. Sus, ngayon lang yan. Mawawala rin yung yabang mo. Tumigil na nga kayo! Huwag na kayong mag-away! Naririndi na ako sa mga boses ninyo! Kung gustong umalis ni ate, hayaan nyo na lang, Nay. At bakit ko gagawin yon? Ayoko ngang mawala ang ate mo! Ayoko ring mapalayo sa apo ko! Tigilan nyo na nga po yung pagiging madrama nyo. Hindi naman kami titira sa ibang bansa. Dito pa rin kami sa Pilipinas. Malayo nga lang sa bahay natin. Kung bakit ba kasi babalik ka pa ulit sa Albay? Pwede namang dito na lang kayo ng anak mo sa kainta. Mahirap po ba talagang intindihin? Gusto nga ng kinakasama ko na doon na kami tumira. Plano na rin namin magpakasal at bumuo ng sarili naming pamilya. Kung tungkol naman doon sa nanay niya yung inaalala nyo, naisip ko, tama rin naman siya nung nag-usap kami.
Pwede ko pa rin naman bigyan ng isang pagkakataon yung nanay niya. Tsaka magulang pa rin siya ng tatay ng anak ko kaya dapat ko pa rin siyang respetuhin. Nakakatawa na. Marunong kang rumespeto sa ibang tao, pero hindi sa sarili nating nanay. Tumawa ka lang hanggang gusto mo pero hindi nyo na mababago yung desisyon ko. Anak naman eh. Huwag ka nang umalis. Huwag mo akong iwanan. Vito, anuhin mo nga yung nanay mo? Masyadong clingy, nakakainis. Hayaan nyo na lang pong umalis si ate. Total, hindi na rin naman tayo mahalaga sa kanya. Ayokong umalis ang ate mo. Ayokong magkalayo kami uli. Papadudot sa ikalawang pagkakataon ay iniwan kami ni Ate Susan. Umalis siya nang hindi man lamang lumilingon sa umiiyak at nagmamakaawa naming nanay. Galit ako sa kanya, Papa Dudut, dahil sa pananakit niya sa nanay namin. Napakawalang respeto niya para magdesisyon ng ganon na lamang. Sa totoo lang ay malungkot din naman ako sa pag-alis nila ng pamangkin ko. Pero mas nanaig sa akin ang pagkadismaya sa kanya. Yung pagkakataon na yon pala ang huling beses na makikita namin sila ng buhay dahil pagkalipas ng 3 araw ay nalaman naming na aksidente ang bus na sinasakyan nila ng pamilya niya. Hindi matanggap ng nanay ang nangyari kay Ate Susan at sa apo niya. Labis-labis naman ang pagsisisi ko dahil hindi ko pa piniling makipagkasundo sa sarili kong kapatid ng mga panahong may pagkakataon pa sana. Hindi nyo rin naman ako masisisi at hindi kasi talaga kami lumaking malapit sa isa't isa. Kaya nga humingi talaga ako ng tawad sa harapan ng kabaong niya at nangako na hinding-hindi ko pababayaan si nanay habang nabubuhay ako. Mabilis na nagdaan ang 1 taon. Nagsunod-sunod ang pagkakasakit ni nanay hanggang sa makitaan siya ng maagang sintomas ng demensya. At tuluyan na nga yung lumala at magprogreso sa paglipas ng mga taon. Pero Papa Dudut, hindi ko sinukuan si nanay. Hindi ko siya iniwanan. Nanatili ako hanggang sa mga huling sandali niya para ipaalala sa kanya na mahalaga siya sa akin at kung gaano siya kaimportante. At syempre, kung gaano ko siya kamahal. Nay? Nay, gising na po kayo para magmerienda? Ayoko pagising. Sayang naman, nagluto pa naman ako ng paborito niyong pancake. Pancake? Nasaan pancake ko? Ito po oh, hinati ko na yun ng maliliit para isusubo niyo na lang. Ay nako, paborito ko nga ito. Akin na, para makain ko na. Ay teka, sino ka ba? Paano ka nakapasok sa bahay ko? Nako, si nanay. Nakalimutan na naman ako. Hindi kita nakalimutan. Hindi lang kita maalala. O sige po, magpapakilala ulit ako. Ako po si Vito, anak nyo. Vito? Anak ko? Opo, yung bunso nyo. Wala talaga akong maalala na may anak ako na pangalang Vito. Pero meron akong naaalala na may anak ako. Kaya lang hindi Vito ang pangalan niya. Ano po? Susan! Ah, si Ate Susan po. Oo! Nasaan na ba si Susan? Parang matagal ko nang hindi nakikita yung anak kong yun. Kasi po. Kasi ano? Sige ka! Hindi ko kakainin tong pancake pag hindi si Susan ang nagpakain sa akin. Ay, kasi po nay, ano? Ano nga? Wala na po si Ate Susan. Anong wala na si Susan? Imposible naman yun. Kahapon lang nagkita kami. Ginawan pa nga niya ako ng pancake tapos sabi niya, kakainin daw namin ng sabay yung ginawa niya. Baka panaginip nyo lang po yun. Kasi matagal na pong patay si Ate Susan. Hindi patay si Susan. Nagsisinungaling ka lang. Hindi po ako nagsisinungaling. Pero naiintindihan ko po kung hindi nyo na matandaan.
Pasensya na po kayo kung sinabi ko pa. Sabi na hindi totoong patay ang anak ko. Pero saan ba kasi siya pumunta? Hindi ko po alam pero kapag kumain kayo, baka bumalik na po siya. Talaga? Opo, kaya kumain na po kayo ha? Kaso gusto ko si Susan magpakain sa akin. Si Ate Susan po magpapakain sa inyo sa susunod. Pero sa ngayon, ako na lang po muna. Promise? Si Susan sa susunod Opo, promise po. Yay! Subuan ko na po kayo. Sarap talaga ng pancake. Kumain lang po kayo ng marami para matuwa po si ate pagbalik niya. Sige. Gusto ko kasi matuwa sa akin yung anak ko Kaya nga po. Ikaw, kaninong anak ka? Sa inyo po. Wala talaga akong matandaan na may anak akong kapangalan mo. Pero, sige, simula ngayon, anak na kita. Ampunin na kita Magiging nanay mo na ako. Sige po, simula ngayon, anak niyo na ako. Ayan, para kahit wala pa si Susan, mayroon naman akong anak na kasama ko. Salamat, Vito Salamat sa pag-asikaso mo kay nanay. Walang anuman po. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita. Kayo ng ate Susan mo. Papa Dudut, yon ang mga huling sandali ng nanay kapiling ako. At pagkalipas lang ng 1.5 buwan ay tuluyan na siyang kinuha sa akin ng Panginoon. Napakalungkot ng mga panahong yon dahil nag-iisa na lamang ako sa buhay. Pero masaya naman ako dahil binigyan ako ng tsansa na alagaan si nanay hanggang sa mga huling sandali niya. Kahit na tuluyan na niya akong nakalimutan, alam ko na may mga pagkakataon na naaalala niya pa rin ako. At ganoon din ang namayapa kong kapatid na si Ate Susan. Pakiramdam ko ay bumabalik ako sa pagkabata sa tuwing may kinikwento si nanay na mga kaganapan na naaalala niya noong araw. Sa kasalukuyan ay inaabala ko ang sarili ko sa pagtatrabaho. Pero hindi ko naman pinabayaan ang mental health ko kahit na napakahirap umusad matapos mawala ng mga mahal sa buhay. Pero naniniwala ako na darating ang panahon na magiging maayos din ang lahat. Dalangin ko na lamang na sana'y masaya na si nanay kasama ang Ate Susan ko sa langit. Hindi na sila mahihirapan at hindi na rin sila magkakahiwalay pa. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at sana'y mapili ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. God bless po sa inyo at sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Vito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.